Hello, hello. Good evening. Hello, good evening. Pasok lang. Kamsak. Hello, amiga Maria. How are you? No, welcome back to me. Ganon. Kumusta, amiga? Ikaw talaga nauna sa akin, ha? In fairness naman sa iyo, ikaw talaga yung nauna. Salamat naman, amiga, patamos at pagdalaw mo. Nasa biyahe ako, amiga, kakauwi galing camping. Ay, social naman, oy. Panay yung gala mo. Panay yung gala mo, amiga. Ay, kumusta kayo dyan? Salamat kayo, guys, sa patamsak. Ayan, welcome back to me ba? Ang tangal kong hindi nakapag-live, guys, no? Almost ilang months na ba? Since last year pa yung last. Ayan, pasok lang, guys. Come back to me. Hello, Kong Radio. Sandali. Hi, Kong Radio. Thank you so much for coming. Oy. Sino? 2 days camping kami, amiga, sa beach. Ah, kaon ng kain. Kaon ng kain. Ayan, okay lang yan, amiga. Sige, habang may pagkakataon pa na gumala. Hindi ba ano diyan? Hindi ba mahigpit diyan kahit ano? Sa Hong Kong hindi ba mahigpit? Salamat, Kong. Sino ba to si Kong? Oy, sino ba to si Kong? Sino ba to si Kong Radio? Sino ba yan si Kong? Laan mo ako. Magpapataba ha. Okay naman dito, amiga, kahit madami infected, pipili lumabas. Di kagaya. Ay, nako, alam mo dito, sobrang higpit dito sa Pinas. Oh, masyadong mahigpit dito. Ha! Tamsak dyan. Sino ba to si Kong? Oy, sandali ba? Sino ba to si Kong? Hoy, magbaba kayo ng bahay dyan. Ano ba to si Kong? YouTuber ka ba, Kong? Ano yung main mo na house? Pwede mo ibaba dyan. Secret. Ay, Diyos ko. May pa-secret pa to si Kong. Sobrang higpit, tas same din lang na di kaya pahintuin, di ba? Kakaloka na piktuhan nga work dyan, kawawa. Oy, alam mo ba? Alam mo sa totoo, amiga, isang taon na ako walang work, ha? Isang taon na. Nag-apply ako, amiga, pero hanggang ngayon hindi pa ako tinawagan. Pinapaluap ko nga eh, pumunta ako. Kaso, ang priority sa hospital kasi ako nag-apply. Ngayon, ang priority nila doon is mga nurses. So nakapending pa yung application ko. Ang dami kaya namin. Ang hirap, amiga, ang hirap talaga. Kawawa yung sa ano, amiga, yung sa India ba? Yung sa India yung ano, kasi sinunog na lang talaga doon yung mga ano, sinunog na lang talaga nila yung mga patay kasi hindi na kayang i-cremate sa sobrang dami. Grabe, nakakatakot, no? Hi guys, pasok lang. Nasaan na ba si Kong?
Ayan, nagbaba ng bahay si Kong. Puntahan ko nga to si Kong. Puntahan ko nga to si Kong. Ay, oo nga pala. Oo nga pala. Si Batang Baroy, wala pala tong jacket. Si Mami Eljoy ba yan? Si Kong Radio? Ayun, si Batang Baroy. Diyan ko muna ng i-add moderator. Ayan. Si Mami Eljoy yan, si Kong? Oh, Diyos ko, Mami Eljoy, ikaw pala yan. Hinampak talaga, oy. Hindi ka nag-LS ngayon, Mami Eljoy. Agoy, na ano ako, amiga, ah. Na-frank ako doon na. Na-frank ako doon na. Na-prank mo ako doon. Na-busy sa kantang Yabag. Ayan na, binaba ni Batang Baro yung ano. Ipipin ko nga yan. Paano ba mag-pin? Hala, di ako marunong mag-pin. Paano ba mag-pin, guys? Hoy, mami, maganda yung internet loading. Hindi naglo-loading yung wifi ko, mami. Bonggang-bongga na. Sandali, Ragot. Puntahan ko yung bahay mo. Hindi ako Oy, salamat kayo, amiga Maria. Meron ka bang premiere dyan? At pupuntahan ko. Uy, paano ba mag-pin? Hindi na ako marunong mag-pin. O sige, amiga Maria, ingat ka dyan. Ingat ka, amiga. I'm sure gagawa ka yung camping mo na 2 days ngayon sa beach. Social naman yan, oy. Ano daw, punta ka 3 dot. Okay. Tapos, punta ka 3 dot. Paano, mami? Nakalimutan ko na mag-pin. Diyos ko, ang tagal ko na talaga hindi naka-live, no? Kasi hindi na ako marunong mag-pin. Nakakaloka. Mega love shoutout sa 3 million viewers. Pasok lang, guys. Hala, paano ba mag-dot, oy? Hindi, mami. Nakalagay dito save highlight. Save highlight. Share. Enable flash. Mute microphone. Ganon. Para naman may baba ko yung mga bahay ninyo dyan. Ipipin ko lang tong sa akin para matamsakan sa mga ano. Ay, hello sa mga nandyan. Sino ba yung mga sumisilip dyan, no? Makita mo dun. Wala man, oy. Ngano man ni siya. Gamit ko yung cellphone ni mami, Batang Baroy. Iniiwan niya yung cellphone niya dito. Hindi niya dinadala. So ako muna gagamit. Oo nga, may 3 dot sa gilid. Tapos save highlight. Ganon. Put user and timeout. Hide user in this channel. Nawala, mami, oy. Ewan ko.
Meron nga 3 dot sa gilid, mami, pero yung lumalabas kasi, wow, walang secret. Wala talaga kasi naghahawak na cellphone niya. Kaya pag may nagchat-chat dito, may nagtumatawag, ako yung sumasagot, ako yung lagot siya sa akin. Na, hindi man, oy, ano man eh, oy, paano ba mag-pin? Baka sa ano lang yon? Baka sa ano lang yun ba, sa computer lang siguro pwede mag-pin, ganon? Hindi kasi parang, nakapin na ba ako dati? Sana may maligaw ngayon. May maligaw ang landas. Ang ating mga friendship. Puntahan ko nga yung bahay mo, mami. Ang dami mong ano, mami, on? Wow. Sosyal naman si Mami Eljoy, ang harang-harang. Harang-harang ni Mami. Ayan. Oy, sana all may 220 views. Sana all, Mami, may 220 views. Ayan, Mami, oh. Yung LS mo pala to. Pwede na akong araw-araw mag-live kasi malakas yung internet, hindi naglo-loading. 418 yan, 200 na lang. Uy, ang laki naman ng bawas, kalahati din. Kalahati din yung bawas. Grabe naman yan, oy. DJ Cook, dili naman ko balo sa cellphone kasi, no? Hindi siguro pwede mag-pin sa cellphone. Ay, oo nga pala, dati baba ako ng baba ng bahay. Sana ba yung madlang people? Salamat, Mami. Maligaw. Parang di ata, wala natang parang nagsawa nata sila sa mga Mami, sa pa-load na games. Ano ba yung ko ngayon? Mag-LS lang ako ng 1 oras, Mami. Pang lang ba? Pang WH lang good. Depende lang kung may pumasok.
Oo nga, baka mamaya pa. Magpapagames ako, oy. Hello, madlang people! Sino ba yung nakasilip dyan? Pumasok lang kayo. Hi, Tia Gracie! Ayan. Hello, hello, my dear. Add moderator. I-add na kita ga. Ayan, salamat kayo. Ito si, paano ba i-mention yung pangalan mo ay Tia Gracie? Si ano, si Sis Tia Gracie. Ayan. Na ano ko yan siya guys, na-meet ko yan siya sa LS ni Sir Arestio. Ayan, doon ko yan siya na-meet. Thank you so much for coming, amiga, sa patamsak dyan. Hello, amiga, love lines. Mega love shoutout to you. Gracie na lang. Ayan. masyadong ano. Ayan, magbuka ka ng bahay dyan, sis. Nandyan si, ano, si Kong Radio, si Mami LG Vlog Survive. Ayan. Si Gracie. Na-meet ko yan si Gracie sa, ano, sa LS ni, Sir Arestio. Sir Arestio. Ayan, nagbaba na sila ng bahay. Sige lang, magdikitan kayo dyan, guys. Maglablaban. Pag dumami na tayo, magpapagames ako, no? Thank you so much. Sa paharang mo dyan, amiga Love Lines. Ilan na ba bahay? Ay, ilan na ba bahay? Ilan na ba ano mo, saging mo, ano? Nabusog na ba si Lolo sa'yo? 200 na nga lang, nag-tug of war pa kami ni Lolo. Hoy, amiga, alam mo ba? Dati, ranas namin yan, amiga. Dotings TV, hello! Mega love shout out. Ayan, may jacket ka na po. Dotings TV, ayan. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay dyan. Maraming salamat at kung hindi mo pa kadikitan si host, pakadikitan naman si host ng bonggang-bongga. Maraming salamat, mega love shout out, Dong Things TV. Ano ba yung Dotings? Dotings TV. Ano ba yung pinagsasabi ko ay? Bulol-bulol ako ay. Ayan, editors from Earth. Hello, mega love shout out. May jacket na po kayo, no? Sa mga bagong dating dyan, may mga jacket na kayo. Pwede kayo magbaba ng inyong mga bahay. Maraming salamat sa pagbisita, guys, no? Mag-iwan kayo ng bakas, guys. Kung hindi nyo pa ako kadikitan para masuklian ko kayo later. Sure, editors! Asa na ba si Dotings TV? Sige, magbaba kayo ng mga bahay niyo dyan. Ayan. Ayan si ano, si Sis Gracie. Dikitan mo yan, editors from Earth. Ano yan, legit yan. Ayan, dan ako kay Gracie, sabi ni Kong Radio. Ayan, ano yan siya, si Mami Eljoy. Sandali, ibaba ko muna yung bahay. Oy, sandali ha. Ayan, sige, magmahalan kayo dyan, magdikita. Nasaan ba yung iba na dumating kanina? Naharang ako sa sarili kong pamamahay.
Hi, editor. Yan si editor. Galing yan siya sa bahay ni Mami Eljoy. Doon ko naman yan siya na-meet. Ayan. Dana po kay Sis Gracie. Ayan. Huwag kayong mag-alala. Babalikan kayo yan. Dana po ako kay Kong Radio Love Love, Editors from Earth on the Way po. Ayan, sabi ni Sis Gracie. Ang hirap talagang gumamit ng ng cellphone na hindi sa'yo. Ay, sa mga gusto magpa-member dyan, bukas po ang aking join button, no? Hindi ko lang alam kung magkano na ba yung Tingnan ko nga. Ayan, mas mainam, no, na bago nyo dikitan, kalimbangin, panoorin nyo muna yung video at least 1 to 2 minutes, tamsakan, kalimbangin, mag-iwan ng tamang bakas para hindi malagas ang ating mga saging. Ayan, 1 minute manood po kayo. Sa mga hindi pa nakatamsak sa aking premiere, guys, bukas po aking premiere, alas 8 ng umaga, ay alas 8 ng gabi, Pinas time. Ayan po, yan si Batang Baroy, sa akin po yan. Nasaan na ba yung si Dong Stevie at saka si Oy? Nawala man sila. Bakit? Bakit? Anong nangyari? Full pack na po sa iyo kung radio. Ayan. Sabi ni PC. Sorry, editors from Earth pala. Okay lang yan. Okay lang yan. Technical error, charot. Magkano ba yung pa-members ko dito? For only 49 pesos, guys, kung sino yung gusto magpa-member dyan. Pero dana po ako sa iyo kung Trijo. Salamat po. Na-miss ko yung dating LS na maraming pumapasok. Ang tagal ko rin kasi hindi nakapag-live kaya medyo nangangapa ulit. Back to zero. Ito yung bahay ni Mami Eljoy. Sandali. Si Mami Eljoy, nag-LS po yan siya daily, no? Alas 3 ng hapon. Pinas time. Ay, alam mo sis, Gracie, kung tinuloy ko lang talaga, no, ang laki na siguro ng bahay ko. Biruin mo yung mga kasabayan ko. Yung bahay nila, 3K, 4K, yung iba 5K. Bisaya din ako, Bisdakap, Bisaya. So marunong ka pala magbisaya. Ayan, basta Bisaya, Ilongga Guwapa. Iga balik na, Miga, balik na lang. Balikan in me. O sige, amiga Love Lines, walang problema. Salamat kaayo sa pagdalaw, amiga, ha.
Yung bahay ni Mami Eljoy, ayan o, binaba ni Batang Baroy. Thank you, Amiga Love Lines. Magbaba ka ng bahay dyan, Amiga. Ilocana, so taga Iloilo. Pag Ilocana ba, taga Iloilo? Or Ilocos? Ignorante talaga ako. Ignorante. Puntahan ko nga yung bahay mo, Tia. Ate Gracie. Parang Ate Gracie, ganon. Ito yung bahay mo, darling. Sis Gracie, ito yung bahay mo. Alam mo, ikaw ba talaga nag-drawing nito? Ang galing naman ng art ng ano mo, ang galing naman ng arts mo. Sana all talaga gifted, no? Marunong mag-drawing. Ayan, no? Sana all marunong mag-drawing talaga. Marunong ako mag-drawing. Isda. Isda na number 8. Ay, ang galing naman. Ba't nakabukas yung Bluetooth? $200 ka na pala, amiga, oh. Sana all talaga gifted yung ano. Sana talaga gifted. Da kasi yan host. Archic term kasi yan. Ah, The Gracie pala. Salamat naman at nilinaw mo at ako talaga nahirapan magbigkas. Kalisod po, magtagalog ay magbisaya na lang. Diretso bitawag storya. Walay ano? Walay kuan ba? Daoy, ang galing naman. Taway kapoy kay magtagalog ba? Magbisaya na lang. Pero diretso ba kay Tagalog kay mga sampo na itong mga dila. Sa muka, oy. Magbisaya ka lang, oy. Ang kita man, oh. Bigyan kita ng saging mamaya, ano. Gracie, bigyan kita. Marami akong saging, siguro mga 8 siguro or siyam. Mga 8 or siyam na saging. Mga legit yon. Ginagamit ko yan noon sa sa mga ganito nagla-live ako, namimigay ko ng saging. Isang bukag na mga siguro yun, 9 or 10, nasa ganon. Bigyan kita mamaya, bigay ko lahat sa iyo yun. O sige, pang 10 ito, pang 10 to. Ayan. Hindi na ako magbakas ha. Ayan, pero kinalimbang na kita dyan. Ayan, nag-ring the bell. So, hintayin mo yan. Ano ba yan? Hulata lang unya. Pahuman kong ilis, taganti at saging. Ako nga, kahit malaki na yung bahay ko, binabawasan pa rin ako ni Lolo ng saging. Binabawasan pa rin niya. Hinihintay ko mabuo yung mukha eh. Hinihintay ko talaga mabuo yung mukha. Hi, Mami Eljoy. Ayan. Nag-notify na. Thank you, loves. You're welcome, amiga. Hi, Mami Eljoy. Ayun na si Mami Eljoy. Nag-elis yan siya araw-araw. Ngayon lang siya napag-elis kasi na-busy siya sa kanyang singing career. Na-busy si Mami sa kanyang singing career. Pero araw-araw yan si Mami nag-LS, no? Alas 3 na hapon ang start. Tuloy-tuloy na yan hanggang gabi.
Pwede ka mangisda doon, ano, Gracie. Marami ka rin mabingwit doon kay Mami LJ. Nagpapagames din yan siya doon. Oo, magaling kumanta yan si, ano, si Mami Eljoy. Dati, nung hindi pa masyadong mahigpit si Lolo sa mga CPR, nagkakanta yan si Mami sa live. Kaso nga, nasi CPR kasi, kaya iwas muna. Ay, Diyos ko talaga nabuo na, oh. Hoy, Mami! Binaba ko yung bahay mo. Sandali nga lang. Ayan, Mami, oh, yung bahay mo. Ay, I'm visiting your house. Nakita na, lumaki na pala yung suso ko dito. Lumaki na yung suso ko. Sandali. Naharang ako sa sarili kong pamamahay. At ito ibaba mo. Sandali, Mami, ha. Harang lang ako, Mami. Ayan, on the way na daw si... Sino ba yung sumilip dyan? Magparamdam kayo. Takot po ako sa multo, guys. Ito na. Oh, ito na, oh. Oh. Ayan na, si Mami. Oh. Ang kontesera, ang singing kontesera ng Davao City. Oh. Ayan. Bakit hindi ako naharang, Mami? Ngayon lang ba to? Ngayon mo lang to? Hindi ko nga pinatugtog eh, kasi baka ma-CPR ako. Ngayon lang ba to? Bakit hindi ako naharang? Ay, hindi pa nalagyan. I-open mo, sayang naman. I-open mo, Mami, babalik ako. Balikan ko. Sino ba yung sumilip dyan? Oy, magparamdam naman kayo. Pero napanood ko to sa ano, Mami, sa Facebook. Napanood ko to sa Facebook. Hindi yan maka-CPR. Hindi naman kasi ano eh. Okay naman yung download niya dito. Gusto ko yung kinanta mo, LJ Vlog Survive. Ayan. May fan ka na, Mami. May fans ka na. Bago na. Dito kasi sa cellphone ni Batang Baro, hindi ako makalib ng comment. Ayan, no. Karon lang. Ayan. Ay, salamat kayo, ha. Sis Gracie. Ah. So, siya naman talaga yan si Mami, oy. Ikaw lang ang aking mahal. Charot. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo ang siyang kailangan. Ang sweet kayo ng kantang ito. Pati yung ano, Mami, kahit pumuti na yung buhok ko. Dapat gi-hashtag mo yung wishing, Mami. Dapat gi-hashtag, imuntag gi-hashtag tong wishing. Imuntag gi-hashtag tong wishing. Di ba wishing naman to, oh? So, wishing. Diyos ko, kung alam mo lang, kung sa kalisod magtagalog Gracie. Usay mo sila, masambod akong dila ba mo sambod.
Hindi ka ba mag-ILS, ano? Gracie, hindi ka ba mag-ILS? Pwede ka na mag-LS, amiga. Magparami ka ng, habang pinaparami mo yung saging mo, palakihin mo rin yung, ayun na, tapos na mami, babalik ako para sa ano. Habang pinapalaki mo yung bahay mo, palakihin mo rin yung WH mo. Para ano ba, hindi ka na mahirapan magpa ano. Kasi pag umabot ka ng 1K na saging, tapos yung WH mo, konti pa lang, mahirapan ka. Nag-LS na ako, pero, naka-silent ka lang. Okay din yung silent, pero dapat merong ano, at least dalawang naka-watch doon na ano mo, na gadget. Pwede ka mag-LS sa ano, sa StreamYard. StreamYard ka ba? Merong sounds? Saan? Ayan, opo, may nanood naman. Sige nga, mapuntahan nga. Anong oras ka ba nagsa-silent LS? Pag hindi, pag mag-LS, kailangan ba? Oo, kapag ka mag-LS ka, kapag silent LS, i-mute mo talaga. Pero pag nag-LS ka, gagaya nito, nagla-live ka, huwag mong i-mute. Ang kulit, oo nga naman. Silent nga naman. Wala pa rin ako, mami. Hindi ako naharang, sandali. Mag-clear watch muna ako kay. Asa na ba yung people of the universe? Mag alas 7 na pala. Batong YT ng boyfriend ko ay puro ano, puro mga NBA yung ano, laman. Puro NBA yung laman. Kasi may nagsabi kasi na nag-try siya na silent all day, konti daw na oras kinuha lang ni Lolo, hindi whole day na. Oo, ganun amiga. Ganun talaga, may bawas. May bawas talaga, hindi mo makukuha ang buo. Kahit sa mga ganitong live stream, may bawas si Lolo. Binabawasan niya yan. O di ba? Kahit sa oras may hatian. Ganun siya katakaw. Depende sa iyo. Pwede ka naman mag-silent LS na may ano, background music. Depende lang. Depende 'yon sa iyo, ano, amiga. Hindi naman ma-CPR. Mag-ano ka ng, mayroong mga ano, mag-search ka ng mga non-copyright music. Mag-search ka ng mga non-copyright music, amiga. Yun yung i-background music mo sa silent LS mo. Hindi pa rin ako naharang, mami. Nandyan ka pa ba? Bakit naman di ako naharang? Oy, nag-clear watch na biyak ko ay. Hindi pa ata ito nakabukas.
Hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Ay, naharang ako sa sarili ko pamamahay. Ganun ang gagawin mo, amiga. Ang gagawin mo, mag-download ka ng mga non-copyright music. Tapos yun yung gagamitin mo sa pag iba-background music mo sa silent LS mo. Malaki pa rin yung braso ko. Taba. Madlang people, nasaan ba kayo? Hi sa mga nakasilip dyan. Oo. Pwede ka maghanap sa YT Amiga, i-download mo lang. Marami din sa YT, yan yung mga ginagamit ng mga nagla-live. Pero ako kasi hindi ako gumagamit ng music eh. Sino ba yung nakasilip dyan? Alas 7 na pala. Yun lang. Yun lang kasi alam mo, dati nag-music din ako, nagda-download ako ng non-copyright music. Pero, alam mo ba katagalan, yung mga dati kong mga LS, nasi-CPR na sila ngayon. Nasi-CPR na dahil sa mga music na yon. Ay, hindi pa ako gutom. Taba-taba ko na nga eh. Nagda-diet. Ay, hindi pa ako gutom. Yan din sinabi ng kuya ko. Bakit? YouTuber din ba kuya mo? Yung mga dating LS ko, alam mo ba? Nasi-CPR na sila ngayon. Oo, totoo yan. Totoo talaga yan. Hello sa mga sumilip dyan. Pumasok naman kayo, oy. Magparamdam kayo. Takot ako sa multo. Sige na po. Oy, nandito na si Mami Oragon. Hello, Mami Oragon. Oragon's Angel V. Wenchel. Welcome back to my YouTube channel. Sarot. Hi, Mami Oragon. Hinintay talaga kita, Mami, na pumasok dito. Kung hindi ka busy. Sandali lang. Kumusta ka na, Mami? Akala ko, Mami, mag-LS yung mider mo kaninang umaga. Sino ba to? Ano to? Hi, mega love shoutout sa iyo. Ano ba tong pagbasa nito? Hipaistos? Ano ba to? Paano ba pagbasa nito? BBG lang. Sige, Mami. Baba ko lang yung bahay mo, Mami Oragon. Hipaistos. Mega love shoutout sa Hipaistos. Ayan, may jacket ka na po.
Oragon, ano, saan ba to? Ang daming bahay na Oragon. Mami, Oragon, nasaan ba dito? Ang dami-dami na. Nalilito na ako. Sandali lang. Hipaistos, ayun, Hipaistos. Pasensya man, no? Nahirapan akong magbigkas ng iyong pangalan. Masyadong mataling haga. Hipaistos, ayan. Mega love shoutout sa iyo, Hipaistos. Papagames ako, load. Mamaya, pag dumami na tayo, amigo. Salamat sa mag-iwan ka ng bakas, tapos babalikan kita. Ibaba ko yung bahay ni Mami Oragon, sandali. Akala ko naman mag-i-alis yung my dear mo kanina. Papasok na sana ako. Nung pinindot ko na, naka-private. Oo nga, parang great name. Hipaistos. Naharang na naman ako sa bahay ko. Ano, Pinoyhin nyo, amigo, Hipaistos. Pero padamihin natin, may bahay ka ba, amigo? Magbaba ka ng bahay dyan. Wala kang bahay. Ano ka lang, viewer ka lang pala, amigo. Sige, amigo, sandali lang para pagparami tayo. Pwede mo to i-share, amigo, kung meron kang kagrupo dyan. Ang haba ng harang ko, oy. Ayan po ang bahay ni Mami Oragon Ines, binaba ko. Yan yung bagong bahay mo, Mami. Yung bago mo. Yan si Mami Eljo, yan si Mami Oragon, yan yung mga mentor ko. Ayan. Ang haba naman ang harap ko, eh. On the way na po kay Oragon. Ayan, salamat, amiga. Huwag mag-alala, maya na ako magbalik, busy pa. Ayan. Ang daming saging yan si Mami Oragon. Maraming galamay yan. Para yung malaking octopus na maraming galamay. Pakikalimbang ng bahay, Sis Gracie, kasi nag-alis din po yan si Mami Oragon. Nasa Japan po yan sila, tsaka sa Hong Kong. Naka-base po yan sa Japan at Hong Kong. Ang haba naman ng oy. Ay, mag-isang oras na pala, Akets. Nakasurvive din ako. Mag-isang oras na rin pala ako. Ba't itong wire nito? Bakit hindi mahaba? Medyo nangangapa ako ulit. Kasi salamat kayo sa mga dumalaw dyan at nagpatamsak. Thank you so much. Pasok lang, guys.
Okay lang mag-join lang ako sa LC. Oo naman. Walang problema, amiga. Walang problema. Walang problema yan. Salamat sa paharang, mami. Oragon. Play ko bahay mo nga. Ayan o. Mami Oragon ang harang mo. 2 minutes. 2 minutes ang harang. I-play ko lang to. Mami Eljoy, mag-vlog ka na, mami. Magmukbang ka ng mangga. Ting mangga ngayon. Ako ngayon, magmumukbang ako ng mangga. Baka next week yan ang next content ko. Magmumukbang ako ng mangga. Bukas, mag-elis ako ulit. The same time today. Maglalaway na naman ako niyan. Ewan ko lang kung makasurvive ako, sobrang asim. Usually mga content na kita, puro pagkain. Totoo. No, puro mukbang na lang. Salamat sa paharag, Bimbim Bunsoy. Monetize na to si Bimbim. Salamat po. Naka-play pa yung harang mo, Mami Oragon. Ang haba ng harang ni Mami. Moni na yan si Bimbim, di ba? Sandali nga, ibaba ko rin yung bahay ni Bimbim. Nasa pangalawang harang ako. Ibaba ko yung bahay ni Bimbim. Sandali. Nakaharap po pala ako kay Mami. Thanks God. Wait lang, Mami ha. Ibaba ko yung bahay ni Bimbim. Naka-play pa yung harang mo. Ayan, okay na. Sandali lang. Ayan ang bahay ni Bimbim. Hinaba ni Batang Baroy. Wala na si Hipaistos. Dan na sa kanya. Ayan, nagbabalik yan, amiga. Yan, si Bimbim Bunsoy. Kasamahan niya ni Mami Oragon.
Saan ba yung ibang tao, oy? May nasalaan. Naalala ko tuloy yung yung unang-una kong LS, ganito din yon. Wala pang masyadong pumapasok, pero katagalan, dumadami na ng dumadami. Hanggang sa ako na yung nag-stop. Para akong baliw. Basta wag mo lang masyadong seryosuhin yung yung YT. Amiga Grace, kasi na-stress ka talaga. Ako dumaan talaga ako sa stress nito. Kaya nga nawala ako ng ilang buwan eh. Kasi na-stress ako. Hindi ko Oo nga, parang lang ba, yung parang pampalipas oras lang. Pero yung, hanggang sa hindi mo na namamalayan na habang tumatagal, lumalaki na yung bahay mo. Oo naman. Alam mo, hindi naman ako darating sa posisyon na to kung wala rin tumulong sa akin eh. Yan, si Mami Eljoy, yan si Mami Oragon. Ang laki ng natulong la sa akin para ma-monetize ako. Of course. Kasama na ako dyan. Kasama na ako dyan. Mga Bisaya man po na si Eljoy, si Mami Uragon, mga Bisaya yan sila. Hinaba ko yung bahay mo. Yehe, 1 hour na ako. 1 hour na cats. Alam mo ba, Mami? Naubusan ako ng oras ka matapos. Hanggang lang ako. Ano ba tawag nito? Mga 7:20. 7:20 PM. Hanggang 7:20 lang ako, amiga, 1 hour, tapos bukas ulit. Saka na ako magtatagal pag marami ng tao. Alam mo ba kanina, Mami, naghahanda na ako kasi mag-ELS na nga. Nakaligo na ako. Uragon Sniper. Ayun. Madaming galamay ni Mami, oy. Thank you, Mami Uragon Sniper. Naghanda na nga ako, nakaligo na. Ay sus, nung maglagay na ako ng eyebrow, naubos man yan, naputol. Alam mo ginawa ko? Yung ginawa kong eyebrow, yung pang dito sa sa pilik mata. Okay naman siya pala, oh. Yung ginawa kong eyebrow, yung sa pilik mata, yung dito dapat ilalagay, oh. Si Maider may hawak niyan, si Sniper. Ah. Pwede din naman. Diyos ko, naputol kasi yung eyebrow ko, yun pala. Last na pala yun.
Yan ba yung ano, mami? Ay, oo. Totoo yan. Ito, lipstick din to. Lipstick yung blush on ko. Lipstick din to. Ang haba ng harang ko. 1 oras. Yung harang ko sa bahay ko, 1 oras. Skip ko na lang to eh. Para naman tong tanga to. Oragon Angel. Benchel, mami. Ah, ayan. Ito pa rin. Ayan. Ito nga. Ito nga yung binaba ko kanina. Ay, nako. Ano, Gracie. Darating ka rin dyan. Huwag kang mag-alala, amiga. Darating ka din dyan. Salamat sa mga alagad mo, mami. Sana all talaga may gadgets. Bakit naman kayo nagtag of war? Hi, Japan Vlogs! Mega love shoutout kay Japan Vlogs. Hoy, mag-iwan ka ng bakas dyan, Japan Vlogs ha, para mabalikan kita mamaya. Mega love shoutout sa iyo, Japan Vlogs. Ayan, may bagong pasok tayo guys, na mamahalin natin. Si Japan Vlogs. Pwede ka nang magbaba ng bahay at makipaglablaban, Japan Vlogs. Salamat at ikaw ay nadalaw dito sa aking munting tanghanan. Kasi yung 200 ko binabawi niya. Hoy, naranasan ko yan, amiga, noon. Naranasan namin yan noon. Naiyak pa nga ako eh. Oo, umiyak talaga ako. Sa sobrang dismaya ko talaga, naiyak ako. Promise. Sino ba yun si Japan Vlogs? O baka naman kay ano pa rin yan, kay Mami Uragon. Baka kay Mami Uragon pa rin yan si Japan Vlogs. Japan Vlogs, pwede makipag-meet sa'yo, pwede ba kita mahal? Malapit na nga ako mag-give up, pero isipin ko na lang, wala namang Sure, oo nga naman, walang deadline, go lang. Ay, kamami Uragon yan si Japan Vlogs, oy. Kay my dear niya ata yan na ano. Sandali, nagbaba ng bahay. Ay, Diyos ko po! Talaga naman. Oh. Kay Mami Uragon nga. Ayan, naharang ako kaagad. Oh. Ayan, oh. Naharang ako. 2 harang. Nakakalimbang pala yung boyfriend ko sa iyo, mami, oh. Uragon NS, nakakalimbang pala sa iyo. Pati kay Mami Eljoy, nakakalimbang din. Oy, nako, grabe talaga. Ano? Grace, yan si Mami Uragon, nag-elis yan sila every Sunday.
Usually, 1:00 ng hapon hanggang 5:00. Punta ka doon, maraming saging doon. Yung mga naka-view sa akin ngayon dito, yan, sa live stream ko sa kanila yan. Pati kay Mami Eljoy, nag-LS din yan siya everyday. 3:00 ng hapon. Tuloy-tuloy na yan minsan hanggang gabi na. Ayan. (11 a.m. na ba? 11 na mag-start? 11 na ba? 11 ba yun? Ay, nagbago ka na ng time slot, Mami. 11 a.m. 11 a.m. onwards na. Ayun, 11 a.m. onwards na. Maraming mga saging yan sila. Ako may saging din ako. Huwag ka mag-alala, mamaya bibigyan kita. Nagutom ako, oy, nagutom na ako. The goats are cats. Ayan, 7:21 na pala. Sabi ko hanggang 7:20 lang ako. Banana 1 na walang lagas, 2 pesos isa. WH for sale. Ano? Banana. Isang saging na walang lagas, 2 pesos. Isa WH for sale. Ah, grabe naman yan. Oy, ang dami talaga. Nagbibinta ka ng saging, Mami, at saka WH? Angel ni Mariel. Oh, may angel ni Vincent, may angel ni Mariel, may angel ni Bakiro. Ang dami-dami. Yan si Mami Uragon, Amiga Grace, yan yung tumulong sa WH ko. Kaya, isa yan sa mga tumulong. 1K na saging, 2K pesos. Ayun nagbibenta na si Mami ng saging ngayon. Haba ng harang 10 minutes. Gusto ko na mag-end kasi hanggang 7:20 lang ako. Wala na masyadong pumasok. Sana meron. Para bukas ulit. I-play ko ngayon si Bimbim Bunsoy. Wala, ang laki na ng bahay ni Bimbim Bunsoy, no? 2,000 na din pala ito. Ang laki ng bahay ni Bimbim na, Sige, ti. Salamat, Sis Grace, ha? Thank you so much, Sis Grace. Thank you, thank you. Balik-balik ka. Mami, may harang na ba to si Bimbim? Isa pang harang eh. Salamat, Mami. May harang na ba to si Bimbim?
Di ako naharang, mami eh. May harang na ba to si Bembem? Nawala ang harang? Bakit? Kaya pala. Kasi may reuse. What? Ganon? Kaya piniplay ko, wala palang harang. Oh, Mami Eljoy, may harang na sa'yo. Ayan, Mami Eljoy. Yung palabas namin, napalabas namin kay Bimbim. Ah. Ay, hala ka. Ngayon, tinanggalan na, demonetize. Baka naman pwede pa yung ibalik, Mami. Ito kay Mami Eljoy. Salamat kayo sa mga patamsak dyan. Parang kay Mami Urago lang naman yan lahat, oy. Tapos na, nililitis pa. Grabe, parang kaso lang, no, nililitis. Parang kaso lang, nililitis. Mami Eljoy, nandyan ka ba? Ayan, no, harang mo, Mami. Oh, social naman to si Mami. Ay, pawising-wising na lang, oh. Pawising-wising na lang. Pawising-wising na lang si Mami. Nawala na si Mami Eljoy, oy. Oo nga, pwede naman siguro kumanta. Hindi naman siya na CPR. Sa Wising, hindi siya na CPR. Pwede siguro yon. Or baka piling kanta lang na pwede, ganon. Uy, Mami, pati kay Mami ba? Kay si Usias, Mami, na-demonetize ba sila? Hindi ko na nakikita yung channel nila. Si na-demonetize na sila, no? Ayan, harang, Mami, oh. Nakaharang ako kay Dragon. Nadaot siguro sila to daw si Tusi. Ano ba yung si Tusi na yan? Sayang, ang laki na ng bahay sana nila. Oh? Ang laki na ng bahay nila, no? Bakit kay... Sinearch ko nga kay Usias. Bay nakita ko, bago na yung... Bago... Sadit na purusog para sakat na lang niyog. Ano daw? Hi! Mega love shoutout to you. Sadit na purusog para sakat ning niyog. Naguluhan ako. Sandali. Naka-play yung harang mo, Mami. Ano daw? Mega love shoutout sa iyo, Sadit. Sadit na purusog. Sadit na purusog para sakat ning niyog. Ano ba ibig sabihin yan? Meron naman ako mamahalin si Sadit. Sino ba yan, oy? Sa'yo rin yan, Mami? Sa'yo din yan?
Nakaharang ako sa iyo, mami. Sadit! Sino ba to si Sadit? Sadit. Hi, Sadit! Magbaba ka ng bahay mo, Sadit. YouTuber ka ba, Sadit? Ayan, pangalawang harang. Ay, kamami to ba? Tapusin ko lang yung harang mo, mami. Kamami talaga to. Nasabi ko na eh. Ayan oh. Sabi ko na eh kay Mami Uragon, pero hindi ako naharang. Hindi ako naharang. Sandali, mag-clear watch na ako. Baka marami na. Ayan, may harang na. May harang na si Sadet. Sadet. Hello, Sadet. May harang ka na. Mami, parang dumadami lalo yung saging nyo. Parang dumadami lalo yung saging nyo. Yan na ba bagong business nyo ngayon, Mami? Oh. Salamat, Mami, ha. Actually, mag-end na sana ako, Mami. Sana ba si Mami Eljoy? Dumadami na yung saging nyo. Ang daming bago. Ano to ka ng... Ginawa nyo ng... Nagninegosyo na kayo ng saging, Mami? Pwede din. Grabe, ang dami niyang saging. Nauhaw na ako. Ayan na yung harang mo, Mami, oh. The best tiles. The best tiles. Sayang naman si Bimbim, kakamuni lang, tapos na-demo na agad, nawala, natanggalan ng ano, natanggalan ng ads. Oh, Mami, mag-end na lang ako. Bukas na lang ulit. Kasi tayo na lang dalawa. Bukas na lang ulit, Mami. Sana may bagong pumasok. Parang nangapa lang ako ulit ba kasi ngayon na ako ulit nag-LS. Ganun talaga pag bago pa. Pero katagalan yan, dadami na yan. Araw-araw na ako mag-LS, Mami. Ganitong oras pa rin, alas 6 na. Kasi si Mami kasi mag-LS yan ng alas 3. Sunday lang ako hindi kasi mag-LS ka ng Sunday, di ba? So, day off natin pag Sunday. Ngayon pa nga, o nga pala, Sunday pala ngayon. Hindi kayo nag-LS ngayon eh. Salamat, Mami, ha? Thank you, Mami. Mami Eljoy, kung naririnig mo ako dyan. Thank you, Mami. Salamat kayo sa support. Sige, see you again next time. Bye-bye.
May pa-selfie pa, no? Bye, mami!